welcome back again to my channel. So, guys, meron akong ikikwento sa inyo. Kasi diba kung natatandaan nyo, nung nakaraang nagkaroon ng bagyo, tandaan nyo ba guys, nung nagkaroon ng bagyo nung nakaraan, nasira yung bubong namin. So, nung kinabukasan ng bagyo, pinaano namin, yung nalipad na yero, pinabalik namin sa bubong namin. Papakita ko sa inyo yung konting video nun, ha? Para may idea kayo. Ito yung nalipad ng... Patay muna kayo kuryente. Nalipad kagabi. Mga talok. Kaya po at mabigat na rin. Ano pa rin original? Ano ba, ulipitaan ko na? Patay daw muna kuryente ngayon. So yun, nakita nyo guys, yun yung bubong namin na nalipad siya ng bagyo. Bali kasi itong bubong namin, 25 years na siya, hindi pa napapalitan. Kumbaga kapag may umuulan ng malakas, nagkakatulo-tulo, nilalagyan na lang namin ng bulkasil, ganun. Yung mga pang ano-ano ba guys, pang takip-takip para hindi tumulo yung bubong. So, nung nagkabagyo nga siya, nagpaayos kami, nagpaakyat kami ng manggagawa. Ang problema, parang lalo siyang nung pagkakyat, dumami yung butas kasi natungtungan, di ba? Once na maapakan yung bubong, marami nang magkakatulo-tulo. Nagkaturo siya. Nung umulan, may mga tumutulo na ulit. So, naisip ni mommy, ng mother ko, na magpagawa na lang kami ng bubong. Papaayos namin yung bubong. Bali, magpapakisame na din kami, guys. Papakisamihan na siya. Papalitan na lahat ng bubong. Bali, ang nangyari, mag-share kami ng mommy tsaka ng isang kapatid, magbibigay kami ng share sa mommy. Tapos, yun, bali, kanina may pumunta dito na mag-estimate kung magkano yung magagastos. Lahat-lahat. So, papakita ko sa inyo, ito yung nangyari kanina. Bababaan. Para bababaan na ganun. Ayan, nakababaan. Patay mo na yung Oy, tataas natin yung bubong. Paano bababaan po? Yung bubong ay tataas. Oo. Ay, ano ba? Kasi daw ay... Ano ba ang plano niyo? Kasi pag ito'y binabaan, hindi na itataas ang bubong. Yun ang ibig sabihin ni Mabert. Wala tayong gagalawin doon. Ay, oo. Hindi na kailangan ng simento, na pandagdag. Ay, hindi na talaga yung dudugsungan yung dingding. Oo. Hindi na yung dudugsong at bawala na si Kaya Mabert lang, na diskarte. makakatayo ka ma doon. Kailangan Mabert na yung nakatayo sa taas. Opo. Hindi, kikisa mo yan, di ba? Maganda yung nakataas po. Yung pag tumayo ka, yung nakatayo ka nga. Pag binababa naman masyado. Oo, baba. Mahuntog. Kanina sa may Anak, okay na ba yun? Pag hanggang din yung Hindi ka rin taas. makatayo. Hindi ba sobrang baba? Ito yung pinakansayig. Ay, hindi ka makakatayo. Hindi ka nga makatayo doon. Hindi. Doon, hindi Oo. ka rin makakatayo. Oo. Itataasan na lang natin ang kaunti. Oo. Tataas yung bubong. Kasi total, papalitan din naman yung bubong. Tayong gagalaw dito. Hindi ba pangit tingnan nyo? Hindi, parang kami pag gano'n. Hindi pangit tingnan. Kasi kikisamihan naman po yan. Sino ba titingin doon? Hindi. Ang pinakang sahig po ay alin? Taas nito. Yun. Ibabaw nito ibabaw nito. Bababa din na rin kwarto. Oo. Kasi papantay na pag gano'n. Oo. Tapos yung kadagsong na taas ay mga Ganun kahaba. Oo. Hanggang pa na ganyan. Pwede na yun. Kaya, Maliliit naman tayo. Artiflex na lang yan. mahigit 5 feet yan. Ay, 5 feet. Sakto-sakto lang ulo ko. Maber. Ay, di rin lalong tataas. Maber Yan, eh. mataas na. So yun guys, nakita nyo ba? Balik ngayon kasi wala pa yung nag-estimate. Siguro mga 2 days pa yun bago bumalik. Mahirap mag-compute. So i-update ko kayo once na dumating na siya kung magkano lahat yung total. Tsaka sasamahan
isasama ko kayo sa sa pagpapagawa namin ng bubong. Makikita nyo yung vlog, mag-vlog din ako guys. So yun lang, kinuwento ko lang sa inyo kasi nakakatuwa, after 25 years, mapapagawa na namin yung bubong namin. Siguro by the end of the month, this month, November, bago matapos ang November, mapagawa na namin sana, or first week of December, para before Christmas, okay na, maganda na yung bubong namin. Tapos wala nang tulo-tulo pag umuulan. Tapos yun nga, maganda din siya kasi kikisamihan na hindi na masyadong mainit kapag tanghali. Though hindi naman talaga dito guys mainit dahil ng malamig dito sa probinsya. Pero minsan naman sobrang may pagkakataon na mainit pa rin ang panahon. So yun, sasamahan niyo ako guys, sasama ko kayo kapag pinagawa na natin itong bubong. Excited na ako kasi kumbaga okay na naman yung aming okay na naman lahat. Yun na lang talaga guys na bubong namin ang problema. Hintayin din natin yung nag-estimate, siya yung manggagawa, siya yung gagawa ng bubong namin. Tapos hintayin na lang din natin siya. Kasi i-update ko kayo kung kapag nag-start na kami sa pagpapagawa ng aming bubong. Yay! So yun lang guys, share ko lang sa inyo dahil syempre ang vlog ko ay part na to ng yung mga friends ko sa YT, part na kayo ng vlog ko, kaya dapat nalalaman yung lahat, yung mga mangyayari sa aking buhay. So, yun lang guys. Thank you so much for watching my video, my vlog. Medyo, hindi pa ako nakapag-vlog ulit dahil meron ako guys, nagkatigyawat ako dito, nai-stress ako. Alam niyo guys, ayoko na ako nagkakatigyawat, nai-stress ako. Yan. Once kasi na magkatigyawat ako, it's either stress ako or yun. Basta. So, yan guys. Thank you so much. Bye!